Andito na naman ako. Magpapa-shopping tayo para magmukhang brand new ang ating sasakyan. So, let's go guys! So, andito na kami. So, ito itsura ng aking sasakyan, guys. Medyo makintab pa siya, pero kailangan na siyang i-buff dahil marami siyang talsik ng semento at espalto. Kadalasan kasi sa mga kalsada dito sa amin ngayon, under construction siya. Parati ako napapadaan doon. So, ang advice ni Kuya i-buff para lalong kumintab at magmukhang brand new again. So, papakita ko sa inyo ang before and after ng buffing. Tsaka yung headlight pala, medyo yellowish na. Papakintapin din ni Kuya. So, let's start that. So, ayan guys, nagsisimula na si Kuyang mag-apply ng wax. Ito ay waterproof at in-order niya online. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-comment kung nagustuhan niyo ang video na to at gusto niyo pang gumawa ako ng mga ganitong video. Huwag niyo din kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo lagi sa mga video upload ko. So, ito yung wax na ginagamit ni Kuya, guys. Hindi ko siya maintindihan pero maganda siya kasi nasubukan na ni Kuya sa kanyang kotse. Ngayon, i-apply niya ang rubbing compound. Ito ay timeless water-based rubbing compound.
Slide na ang langaw, ani. Oh. Slide. Yan, pati ang headlight, puti na. So, sa mga gustong magpagawa, magpabaking, magpakintab, magpaganda ng inyong mga sasakyan, bumisita kayo sa shop ni Kuya.